Apayao, Binguet, in Incar, Puerto Princesa in Region 4B. Simula ngayon, unang araw ng Hunyo, ay nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang lungsod ng Puerto Princesa na magtatagal hanggang Hunyo a 15. Ito ang inanunsyo ni President Rodrigo Roa Duterte sa kanyang public address kagabi. Hiniling ng lokal na pamahalaan ng Puerto Princesa na maisa ilalim sa MECQ ang syudad dahil sa patuloy na paglobo ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa Puerto Princesa. Nais kasi nila mas maging mahigpit ang mga ipinatutupad na guidelines sa syudad at para malimitahan din ang galaw ng tao. Ayon sa tagapagsalita ng Local Interagency Task Force, malaki ang kaibahan ng General Community Quarantine na risk classification ng syudad nitong Mayo sa Modified Enhanced Community Quarantine. Kanina ay inilatag na ng Local IATF ang panuntunan na ipatutupad sa pag-iral ng MECQ. Ipagbabawal muna ang mga indoor dine-in services sa mga restaurant o anumang kainan, personal care services gaya ng beauty salons, cosmetic clinics, reflexology at massage services, kasama ang mga home service. Bawal rin sa ilalim ng MECQ ang mga indoor at outdoor tourist attraction, gaya ng pagpunta sa mga pampublikong beach, pati ang fitness studio gyms, spa at mga swimming pools. Kasama rin sa mga ipagbabawal ang anumang mga religious gatherings at mga pagtitipon sa isang meeting venues magpapatupad din umano ng mga barangay checkpoint sa mga borders ng barangay para matiyak na mga lumalabas ay mga autorisadong individual lamang. At the meeting of the local IETF last May 23, uh, it was decided that there should be no religious gatherings habang tayo ay naka-modified enhanced community quarantine. Ah, uh, ito ay isang restriction na nasa MECQ. Um, magkakaroon ng barangay checkpoints. Uh, yung mga parang para uh, yung mga kanya-kanyang barangay, yung mga barangay officials ay nabigyan ng directive last week uh, ng ating mahal na mayor na mag-set up sila ng checkpoints sa kanila kan, kani kanila mga barangay para matiyak na yung mga lumalabas ay yung talagang otorisado lang lumabas ng bahay. Mas pinaaga naman ng curfew na magsisimula ng alas 7 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Nilinaw naman ng local IATF na hindi na kinakailangan pa kumuha ng quarantine pass habang papayagan ang mga biyahe ng publikong sasakyan basta't sumunod sa ipinatutupad ng LTO at DOTR guidelines. Samantala, magpapatuloy pa rin umano ang pagpapalawig sa travel ban kasabay na ipinatutupad ng MECQ para sa mga biyaheng papasok sa lungsod maliban sa mga apor at retaining overseas Filipino. Magkakaroon din ng land border control para naman sa mga biyahe patungong munisipyo. sa, sa usaping travel ban and land border control, so tayo ay MECQ. Nag-akyat tayo ng status. Yung mga kapitbahay natin na munsipyo, sila ay nasa pinakamababa na status, Modified General Community Quarantine. So, land border natin, intermunicipality travel will be as is. Subject na lang to barangay checkpoints, yung nabanggit ko po kanina, na magtatayo yung mga barangay ng checkpoints just to make sure na yung minimum public health standards ay nasusunod at yung movement ng isang tao ay otorizado. Kinumpirma naman ng local IATF na walang ayudang ipamimigay habang umiira lang MECQ dahil ang ayuda o mano ay ipinamamahagi lamang sa ilalim ng ECQ o kung may total lockdown. Ulo nang sinabi ng lokal na pamalaan na walang total lockdown na mangyayari dahil may mga ilang pribadong establishmento pa rin ang pinapayagang magbukas. At ang ayuda sa MECQ, ang ayuda ay Uh, binibigay pag naka enhanced community quarantine. Ang ayuda naman kung sakaling magka enhanced community quarantine tayo, ang funding po nun ay manggagaling sa national government. Uh, yun ay based sa experience don sa NCR. Kasi nung nag-declare ng ECQ this year, yung National Capital Region, yung ayuda ay nanggaling po sa DBM. So ang sagot po doon, walang ayuda sa modified enhanced community quarantine. At kung mapapansin po ninyo, medyo marami din ang pinapayagang bukas sa modified enhanced community quarantine. Nagdagdag lang tayo ng mga iilan na bababawa. Samantala sa kabuuan, ay nananatili sa higit limang daan ang aktibong kaso ng lusod na mga positibo sa antigen test at nasa apat na at na naman ang mga positibo sa RT-PCR test. Isang nadagdag sa namatay kahapon kaya't umakyat na sa 54 ang mga nasawi na kumpirmadong positibo sa sakit na COVID-19. Ben Ortega, Alpha News Philippines.